Huli sa CCTV sa Balita, Maynila. Madaling araw pa lang, pero mukhang meron ang gustong bumili dito sa sarado pang tindahan. Gamot ba hanap mo, kuya? Maya-maya, naglabasan ng kanyang mga tropa. Sila na ang nagbukas ng pinto at saka dumiretso. Nako, patay! Mga kawatan pala! Mahuli kaya sila? Buwan naman sa ating One Balita Pilipinas ngayong Huwebes. May pasabog ang isa sa mga nakasamang pumarty ni Poblacion girl sa Makati. Hindi lang pala quarantine violator si Gwynneth Chua. Bigla rin daw sumugod sa party kahit hindi naman siya imbitado. Kung dati papara lang para makasakay, ngayon ang dami ng seremonyas. Dapat hindi lang bakunado kundi bit-bit pa ang vaccination card pagsasakay ng bus o jeep. Pero ang physical distancing hindi naman ma-achieve. Pag-uusapan natin yan kasama ang LTFRB. Uso na nga ang trangkaso, matindi pa ang hawaan ng COVID-19. Paano nga ba ang ginagawa ng mga kapatid natin para maka-iwas? Ang sagot mamaya sa Hani ng Bayan. Kung lumolobo ang COVID-19 cases sa Metro Manila at mga karatig probinsya, ibahin nyo raw ang Zamboanga at Negros Occidental. Doon, tuloy-tuloy na ang pagbaba ng mga kaso ng COVID-19. Ano nga ba ang kanilang sikreto? At kutsinilyo business ni Marvin Agustin na inulan ng reklamo noong Pasko, magpapatuloy daw ang operasyon. Paano kaya sila makakabawi sa tindi ng naging pambabash sa kanila sa social media? Balitang mainit-init pa! Ano mga paspas kabalita sa Visayas? Hindi ako makain ng bayan na patanggal umay sa pananghalian. Yan ang latest sa showbiz tingahan. Ngayong tanghalian, kasalo si Cheryl Cosset. One Balita Pilipinas! Magandang tanghali, Luzon, Visayas at Mindanao. Arestado na ang 3 sa 4 na lalaking nanloob sa isang convenience store sa Malate, Maynila nito lang Lunes. Modus daw pala ng mga ito na targetin talaga ang mga sarado ng tindahan. Ang pinakahuli nilang pambibiktima nasa pool sa CCTV. Magbabalita si Gary De Leon. Sa kuha ng CCTV footage nito Lunes, January 3, makikita ang pagparada ng tricycle sa harap ng isang convenience store sa J. Bocoboy Street sa Malate, Maynila, pasado 2:00 na madaling araw. Bumaba ang isang lalaki at sinilip ang loob ng saradong tindahan. Nang masigurong walang tao, tinungkab na niya at ang kanyang mga kasama ang pinto ng convenience store. Nang mabuksan, 2 ang agad na pumasok at dumiretso sa counter. Maya-maya, naispatanan nila ang target na vault. Gamit ang crowbar na bakal, agad nilang natanggal ang 2 vault. Agad umalis ang grupo na nakunan pa ng CCTV sa northbound ng Road 10 sa Tondo. Sabi ng pulis, nasa 182,000 pesos ang natangay ng mga kawatan. May dineclare na amount ang owner ng 7-Eleven pero wala na kaming na-recover na pera, pero andyan yung ball. Mga armado sila ng mga baril at saka patalim, tapos may getaway motorcycle sila. Agad nagsagawa ng manhunt operation ng Manila Police District. Sa tulong ng iba pang CCTV footage, nakita ang pagpasok ng tricycle sa Barangay 107 sa Happy Land. Dito ibinaba ang vault, saka dinala sa bahay ng isa sa mga kawatan. Nakunan pa ng CCTV na magpahatid ang mga kawatan sa Tondo. Agad naman naaresto ang 3 sa 4 na suspect na kinilalang sina Jercel Gonzales, Darwin Damian at Angelito Labaw. Patuloy namang hinahunting ang isa pang kasabwat na si Diosdado Ikawat. Sa pagkakahuli sa 3, dito na nadiskubre na sila rin ang nasa likod ng pang-hold up sa isa pang tindahan sa Binondo noong December 30. Sa pag-aanalisa ng mga investigador ng Manila Police District, pareho ang kanilang modus operandi, parehong time, kaya nag-eye sila sa isang grupo. Na-recover ng mga pulis ang isa sa mga vault pero wala na ang pera sa loob. Nakuha na rin ang tricycle na ginamit ng mga kawatan. Maharap sa kasong robbery ang mga suspect. Para sa 1PH, Gary De Leon, News 5. Lumantad na ang
isa sa mga nakasama sa party ng nag-viral na quarantine violator na binansagang Poblacion girl. Hindi lang daw kasi kalusugan nila ang nalalagay ngayon sa alanganin, kundi pati ang kanilang kaligtasan mula sa mga nambabatikos sa social media. Magbabalita si Mon Gualvez. Hindi raw talaga invited si Gwynneth Chua o mas kilala sa tawag na Poblacion Girl sa party na pinuntahan nito noong December 23. Ito ang ibinunyag ni Carlos Laurel na isa sa mga nakasama ni Chua sa party. Nagulat na lang daw sila nang biglang pumunta si Chua kasama ang boyfriend ng kaibigan ng pinsan niya. Towards the end of the dinner, dumating si Poblacion Girl and yung boyfriend niya. And eventually, after eating, we took a photo, which is the one which is being circulated now. No, after that dinner, we went to a bar in Poblacion. Sabi naman daw ng pinsan ni Carlos, ilang araw bago ang party, tinext niya talaga si Chua at boyfriend nito para imbitahan. Pero wala raw reply, kaya inasahan nilang hindi ito sisipot. None of us personally invited Poblacion Girl. So when this situation blew up or this incident, nagtaka kami. So sabi namin, what really happened ba? Kasi a lot of us are saying we didn't know they were coming, pero dumating sila. And one of my cousins said that he's close to the boyfriend. Sabi niya, oh, I told him we were going to be there days before, pero hindi nag-reply. Wala raw may alam sa magkupinsan na galing Amerika at tumakas sa quarantine si Chua. Nalaman na lang nila iyon nang ibalita sa kanila na positibo nga sa COVID si Chua. We found out noong December 27th, which was 4 days after, no? That morning kasi, one of my cousins messaged our Telegram group. Sabi niya, si Poblacion Girl tested positive. So, nagtaka din kami. We said, why would she randomly test herself? Diba? But out of nowhere, bigla lang may positive result. And then, so we asked, lumabas, he said it was the 5th day PCR test that all travelers come here do after serving their 5-day quarantine. Apektado na ang kaligtasan nila at target na rin sila ng bashing, kaya nagsalita na si Carlos. Inabisuan na raw sila ng CIDG na magsampa ng kaso laban kay Poblacion Girl. Pero mas pinili muna nila na asikasuhin ang kanilang kalusugan. Hanggang sa ngayon, wala pa rin komento o paliwanag sa media si Poblacion Girl tungkol sa issue. Para sa 1PH, Mon Gualvez, News 5. Abiso naman sa mga taga Laguna, alert level 3 na rin sa inyo. Simula po yan bukas, January 7. Sinabi yan ng palasyo kagabi kasunod ng patuloy na pagdami ng mga tinatamaan ng COVID-19. Sasamahan ng probinsya ang Metro Manila, Cavite, Bulacan at Rizal na nasa alert level 3 na rin mula pa noong Lunes at kahapon. Magtatagal ang bagong alert status na yan hanggang sa 15, pero pwede pa yang ma-extend. Kasabay niyan, nagbabala ang health authorities sa France tungkol sa isang panibagong COVID-19 variant na nakadali na sa 12 katao sa kanilang bansa. Hindi lang yan, nakitaan na rin daw itong IHU o B1642 variant ng 46 na bagong mutations mula nang una itong makapasok sa France sa pamamagitan ng isang biyaherong galing sa Cameroon sa Africa. Sabi naman ng World Health Organization, bagamat nasa radar na nila ito, hindi pa nila itinuturing na variant under investigation dahil nako-contain pa naman sa ngayon sa loob ng bansang France. Posible raw maging simula na ng katapusan ng pandemic ang Omicron variant ng COVID-19. Ayon po yan kay Octa Research Fellow Father Nick Ostriaco, na isa ring molecular biologist. May tuturing na natural vaccine ang Omicron variant. Lahat daw ng na-infect at nakasurvive sa variant na ito ay magkakaroon ng antibodies na poprotekta sa kanila, hindi lang sa Omicron kundi sa iba pang variant. Para pag-usapan yan, kasama po natin si Father Nick Ostriaco. Magandang tanghali po sa inyo, Father Nick. Thank you for joining us. Good afternoon po. Thank you for inviting me po.
Opo. Maganda pong mapakinggan na ito na po ang katapusan, posibleng katapusan na ng pandemya. Pero paano nyo po nasabing it's the beginning of the end na nga ng pandemic, ito pong Omicron variant, Father Nick? So po, yung pandemic will end po when the COVID-19 becomes mild enough for us to live with it. And Omicron is a milder variant of all the variants po. Omicron is the most mild that we know of right now. So our hope is that Omicron is in the process of replacing the Delta variant, which is more severe in the Philippines. So that after this wave po, the current dominant variant will be Omicron dito sa Manila and dito sa Pilipinas. So does that mean, Father, that we won't see any Delta cases anymore? At Omicron na po talaga ang makikita nating cases? Exactly po. So, we don't see any more alpha and beta. I mean, there may be a few po in some of the far-flung provinces where the Omicron was not able to replace. But for the most part po, once a wave passes, and with Omicron, which is highly transmissible, it is expected to replace Delta po in the Philippines. What studies do we have na talaga pong magpapatunay na natural vaccine ang Omicron, Father Nick? So there are several studies that have come out po, focusing primarily on vaccinated people. And for vaccinated people especially po, when they get Omicron breakthroughs, what we see is that the Omicron breakthrough generates significant numbers of antibodies against all the other variants. For unvaccinated po, we expect that just like every other variant, once you get sick, it will protect you against not only this variant, but hopefully future variants as well. Just like Delta protection, if you got Delta before, it protects you against Omicron somewhat. Karamihan po ngayon, Father, mild lang yung nararamdaman. Hindi na nga nila masabi, hindi na nga po natin malaman ngayon kung trangkaso ba to, simpleng flu, or talaga po, or simpleng cold, or cough lang, or talagang Omicron na po ito. Dahil po ba ito karamihan ay vaccinated na? Two reasons po. So one, yes, significant numbers of Filipinos in the NCR are vaccinated, especially the adults. And we know that the vaccines make Omicron milder. In fact, it makes all disease milder. But Omicron itself is milder po. So even amongst unvaccinated Filipinos, they will experience a milder form of COVID in contrast to Delta po. Bakit nyo rin po ba nasabi na hindi na dapat katakutan ang paglobo po ng kaso ng COVID-19? But the numbers that we're seeing now, talagang nabigla po yung mga tao. Lahat nagpanic to the point na nauubos na nga po yung mga gamot for colds and cough. Pero sabi nyo nga po, we should not panic seeing these numbers. Yeah, we do not panic about the flu po. We do not panic about the cold. So with a mild variant like this, where most of our kababayans will have a mild impact on the disease, our primary concern po is to protect the hospitals. So even if the numbers go high, but very few of our kababayans go to the hospitals, then the hospitals will be protected po. And eventually, this virus will run out of people to infect, and it will come crashing down. So the numbers will go up quickly po, but as we see in South Africa and in the United Kingdom, once it peaks, it will begin to decrease rapidly as well po. So it will be a difficult few weeks, and unfortunately, some of our kababayans will get very sick, and some of them tragically will die. But most of us who get COVID-19 from Omicron will survive, and it will be mild po, and we will get through this probably, hopefully, within the month po, at least in the NCR. So what should we do? Like, doon po sa mga, Father, yung mga nagkaka-mild symptoms or simpleng sipon, ubo, should we get tested? Kasi karamihan po, nagkukumahog na magpa-RT-PCR test. Yung iba naman, binabaliwala. Ano ba ang tama? Yung iba naman, sa bahay na lang, magpahinga na lang tayo. How should we react to these symptoms that we're feeling? So po, during a surge like this po,
any flu-like symptoms are probably going to indicate COVID po. So if you can get tested po. But I know that we are going to run out of tests very quickly because so many people are getting symptoms. So the assumption, if you have symptoms, is that you have COVID and you should isolate yourself and rest for about 5 days po. Make sure you do not expose other people to COVID. But you should get better after a few days po. And you just watch out if you have underlying comorbidities, if you are older po. If you begin to struggle to breathe, okay, then you should make it quickly to the hospital po. But for most of us, those who are healthy, those who've been vaccinated, those who have been boosted, we can stay at home po and rest, take our paracetamol, go to sleep a lot, rest, just like a normal flu and a normal cold. And after a few days po, it will pass. And we have to do this po to protect our hospitals so that the beds will be available for those who really have a severe and critical disease. Father, paano naman yung na-expose or feeling nila close contact or expose sila sa may mga ganitong symptoms pero wala namang nararamdaman? Nalilito po kasi or nahihirapang ibalanse ng isang individual kung papasok ba ako sa trabaho pero I'm okay but I was exposed? Paano po ba dapat, Father Nick? So again po, it depends if you are vaccinated and boosted. So if you're unvaccinated and you've been exposed to close contact, then you really need to quarantine yourself po because the risk of getting COVID is high. If you are vaccinated and boosted po and you have no symptoms, then the chances are better that you are not going to get COVID. Nonetheless po, unless you absolutely have to go out, the best advice is to simply quarantine yourself and rest so that you are not an asymptomatic carrier to other people who are unvaccinated. Panghuli na lamang po, muli mensahe at paalala po sa mga kababayan natin, Father Nick. So the next couple of weeks po are going to be very difficult. There will be very high numbers of COVID-19, not only in the capital but around our country. And we will be terrified and panicked, but we have to have great hope that COVID-19, all of the studies from South Africa, from the United Kingdom, have shown that Omicron COVID-19 is mild. Most of us will survive. We have to rest. We have to protect our hospitals. If you have not been vaccinated, please get vaccinated. If you've not been boosted, please get boosted, especially to protect our children po. But let us pray that when we are through this surge, hopefully shorter rather than longer, our country will be in a better place because more of us will have been either naturally boosted with Omicron or will have been infected with Omicron if we were not vaccinated and have acquired the natural immunity to sustain a reopening of our society po. Father Nick, habol ko lamang po, should we be worried about this new variant that was found in France? So po, the tricky part is that it was found in France 3 or 4 months ago po. The paper that describes it was just published, was just posted on a preprint review. And if this IMU variant is even older than Omicron, and it did not cause a surge in France, it means it cannot outcompete Delta. If it cannot outcompete Delta po, there is no way it can outcompete Omicron. And Omicron is going to be the dominant variant in the Philippines within a few weeks. Can we say that the Delta variant is the worst variant or the deadliest variant already? Or possible pa rin, Father Nick, na panibago na namang variant ang pwede nating karapin after this Omicron? There will be other variants po, but the other variants have to be more transmissible than Omicron in order for that new variant to have a sizable impact on a country where Omicron is dominant. And that becomes harder and harder as fewer and fewer people are not vaccinated po. But we do not know the future. We have to pray that the Omicron variant will become the dominant variant and will protect us from other variants that may be more serious but not as transmissible. And so this is the prayer po.
Maraming salamat po for your time. Thank you for joining us today, Father Nick You're welcome Ostriaco po. God bless you. ng Octa Research Group. Thank you. Isa naman sa binabantayan ngayong nasa ilalim ng Alert Level 3 ang Metro Manila ay ang mga pampublikong transportasyon. Madalas kasi na hindi nasusunod ang social distancing at 70% capacity sa mga jeep at bus. Para pag-usapan yan, kasama po natin si Attorney Zona Rosette Tamayo, ang Regional Director ng LTFRB NCR. Thank you for joining us, ma'am. Nakamute po yata kayo, ma'am. Pa-check lang po. Hello? Good afternoon, Ayun. Ms. Sherry. Thank you for the invitation. Ano pong mga paghihigpit, ma'am, ang ginagawa po natin ngayon under Alert Level 3? Dahil po sa paghihigpit po ng Alert Level 3 ng IATF po, patuloy po tayo na nag-monitor po sa daan tungkol ho sa pag-social distancing, yung ating 7 commandments po sa pampublikong sasakyan at yung ating pong passenger capacity ay kailangan hong i-maintain ng ating mga drivers and operators po. At tama po ba itong ginagawa ng mga like sa mga bus terminal po sa Cubao na no vaccination, no ride policy? Actually po, naglabas po ang ating Metro Manila Council ng resolution, but we are still awaiting po sa mga enactment po ng ating respective LGUs ng kanilang ordinance patungkol ho rito, because the MMC resolution states that yung mga LGUs po natin ay kailangan ho mag-enact ng kanilang mga ordinance ho para ipatupad po ang resolution na ito. Sa amin po, sa LTFRB, doon po tayo sa naibigay na po na direktiba ni Secretary Tugade, yung ating 7 commandments po, at yun hong pag-maintain po ng required passenger capacity po. Opo, at sa ngayon, Attorney Tamayo, 70% yung capacity sa PUVs. Pero madalas hindi po nasusunod. Ano po ba ang mangyayari sa mga pasaway na driver o pasahero? Kung mapapansin nyo, nung itong mga nakaraang araw po, ay patuloy ho yung ating mga enforcement operations. Kasama ho natin ang LTFRB, ang LTO, ang IAC at ang HPG at ang iba pa pong mga enforcers ng ating mga local government. Tulong-tulong ho tayo sa pagbabantay po sa daan na masiguro po na yung 70% passenger capacity po ay i-observe po ng ating mga pampublikong sasakyan. So yung mga hindi po nag-observe po nito ay atin pong tinitikitan at binibigyan ho natin sila ng show cause order or sineset po natin yan for hearing para ho sila ay mapakinggan din at dumaan din po sa due process. But definitely po, yung mga hindi ho sumusunod sa health protocols po ay atin pong binibigyan ho ng citation ticket or yung IRS po for LTFRB. Attorney, paano naman po yung sentimiento ng ibang tsuper na sinasabing hindi nila mabawalan yung mga pasahero dahil walang ibang masakyan? Kaya patuloy din po, Ms. Cherry, ating panawagan sa atin pong mga pasahero na kung hindi naman ho importante ang inyong gagawin sa labas, kung maaari po sa sitwasyon ho ngayon na Alert Level 3 ay magpirmi lang ho tayo muna sa ating mga bahay. Para rin ho yung ating on the road po na passenger capacity ay mapaigting pa ho natin yon. So kung hindi naman ho, non-essential po ang ating mga trips ay kung po pwede po sana ay atin pong ipagpaliban muna at magpirmi po muna tayo sa bahay. Pangalawa ho, dahil nga po nakamonitor din ho kami on the ground, we are trying to take a look din po sa mga areas na kakailanganin po ng mas maraming pampublikong sasakyan para ma-address din ho natin yung passenger demand. May mga checkpoint po ba kayo para mabantayan kung nasusunod po ang health protocol sa PUVs, ma'am? Yes po, may mga everyday po, may mga identified areas po tayo, umiikot po ang ating interagency enforcers po para malaman ho yung sitwasyon on the ground and as well as to remind po everybody, ang ating mga drivers and also the commuters dito ho sa pinapairal nating health protocols at passenger capacity po. Marami pong salamat, LTFRB Regional Director Zona Rosette
Tamayo. Marami pong salamat. Ngayong dumarami ang nagkakasakit, ano ang ginagawa nyo para hindi po mahawa mga kapatid? Yan ang inalam ng ating pampagana sa tanghalian, ang nag-iisang hani ng bayan. Magandang tanghali, Cheryl. Lagpas 10,000 na naman ang COVID-19 cases sa bansa kahapon. Ito ay kasunod ng maraming kaso ng trangkaso sa mga Pinoy. Ano nga bang hakbang ang ginagawa ng mga kapatid natin para makaiwas sa hawaan? Tara, samahan niyo ako at magtatanong tayo dito. Mas lang, magmask, face shield, alcohol, hugas lagi ng kamay pag uwi sa bahay. Siyempre, susunod tayo sa protocol. Unang-una, magsuot ng face mask. Magagamit siyempre ng face shield pag nasa labas. Tsaka lagi maghugas ng kamay with alcohol. Lagi lang magsuot ng face mask. Tsaka lagi social distancing. Sumusunod tayo sa mga health protocols ng kung ano mga pinatakda ng gobyerno, sinusunod naman namin. Nakakatakot eh. Kaya kailangan ingat para safe tayo. Iniiwas sa mga hindi naka-face mask. Marami kasi ngayon naglalakad di naka-face mask eh. Ito kasi challenge namin ngayon. Omicron yung pinag-usapan natin, yung variant. Spell natin ang word na Omicron. Omicron, may ako sa Ay, syempre, wear mask palagi, hindi tatanggalin. Tapos, take vitamin C. Tapos, pag may maramdaman na kunting double dose na ng vitamin C. Ganon. Sige, dahil ang pinag-usapan natin dito, Omicron na variant. Spell natin ang word na Omicron. O-M-I-C-R-O-N. Okay, dahil tama ang pag-spell mo at sumagot ka sa tanong namin dahil dyan. Sagot na rin namin yung pananghalian mo. Ayan. Thank you. Galing yan sa Signal. Yes, thank you, Signal. Paalala ng haninong bayan, ugaliing magsuot ng face mask, maghugas ng kamay gamit ang sabon at alkohol, ipatupad ang physical at social distancing. Munting paalala na magliligtas sa atin laban sa virus. Muli ako pong haninong bayan, ang pampagana sa pananghalian. Balik sa inyo, Cheryl. Susunod na kaambang water shortage sa Metro Manila. Paano nga ba pinaghahandaan ng National Water Resources Board? Pag-uusapan natin yan maya-maya. At bubble setup ng PBA ngayong naka-alert level 3 ang NCR, pinayagan ng Games and Amusement Board. Tuloy na nga ba ang laro? Yan at iba pa sa pagbabalik ng One Balita Pilipinas.
ng patuloy na pagtaas ng COVID-19 cases sa bansa, bumababa naman ang hawaan sa Zamboanga Peninsula at Negros Occidental. Yan at iba pang paspas na balita sa Visayas at Mindanao ihahatid sa atin ni Robert Teo. Ani na mga paspas na balita sa Visayas ug Mindanao karong Huwebes. Kahit may banta ng Omicron variant, patuloy pa rin nababawasan ang mga tinatamaan ng COVID-19 sa Zamboanga at Negros Occidental. Base sa datos sa Zamboanga City Health Office, nasa 84 ang ilang active cases. Layo kini sa 30 na kaso nga ma-detect nila kada semana nitong minabayng bulan. Sumatotal, nasa higit 700 na lang ang active cases sa rehiyon, sabi ng DOH. Ganito rin ang eksena sa Negros Occidental na may 177 active cases na lang. Marami rin sa quarantine facilities nila ang wala ng laman, habang isang COVID patient na lang ang naka-admit sa COVID referral hospital nila sa Cadiz. Kalaboso naman ang isang dean ng Southern Mindanao Colleges sa Pagadian City dahil sa 2 kaso ng acts of lasciviousness. Gilang sospek na si Oscar Cosikol nga gatindog na college dean sa Criminology Department. Dinampot ang sospek sa kanyang bahay sa bisa ng isang arrest warrant. Wala nang detalye sa mga pulis ang gibuhat sa sospek apan pwede pa siya mupiyansa og 36,000 pesos. Nagugat daw ito sa isinampang reklamo sa kanya ng ilang estudyante. Isa sa halimbawa ng acts of lasciviousness ay ang pagtsatsansing o panghihipo. Samantala, naihatid na lahat ng Philippine Army ang nasa 47 tonelada ng relief goods para sa mga sinalanta ng Bagyong Odette sa Visayas at Mindanao. Sumala sa militar, nasa 21 ka-truck sa relief goods ang ipadala nila sa nagkalaing-laing lugar nga naigo sa Bagyong gikan sa Maynila. Apil ang 9 ka-truck na ayuda na gipadala sa Southern Leyte, habang 9 na truck naman ang dumating sa Butuan City. Hahati-hatian ang mga ito para ipamigay sa iba pang lugar tulad ng Dinagat Islands at sa Surigao del Norte. Tutulong din daw ang mga sundalo sa mga LGU sa distribusyon ng ayuda. Ug magkadto mga paspas ka balita sa Visayas ug Mindanao. Balik sa iyo, Chairman. Daghang salamat, Robert Teo. Nagdulot ng heavy-gat na traffic sa southbound lane ng EDSA Crossing ang SUV na sumalpok sa mga concrete barriers kaninang madaling araw. Hindi naman matagpuan ang tumakas na driver ng sasakyan na ayon sa mga testigo, isang dayuhan. Magbabalita si Hannibal Talete. Wasak ang SUV na ito matapos sumalpok sa concrete barrier sa southbound lane ng EDSA Crossing kaninang madaling araw. Dahil sa pagkakasalpok, tumagas sa kalsada ang langis mula sa SUV. Agad tuloy nagkumahog ang mga otoridad para hindi ito kumalat. Yes po sir, lalagyan na lang daw po ng kusot yan as per po ng Metro Base. Pero nagdulot pa rin ito ng mabigat na traffic sa lugar. Ang driver naman ng SUV, bigyan na lang daw nawala. Sir, as per po ng mga tambay rito, pagkabangga daw po, kinuha lang daw po yung gamit, sabay alis po. Dayuhan daw ang driver ng sumalpok na SUV. Ayon daw sa mga nakakita, ay mukha siyang Koreano. Nagawa pa nitong mag-iwan ng mga papeles sa sasakyan, kung saan nadiskubre na sa babae pala ito nakapangalan. Sa ngayon, patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa nangyaring aksidente. Inaalam na rin kung sino ang tumakas na driver. Kung meron kayong impormasyon, ipagbigay alam lamang sa tanggapan ng MMDA. Para sa 1PH, Hannibal Talete, News 5. Pinangangambahan na magkaroon ng water shortage sa tag-init dahil sa baba ng level ng tubig sa Angat Dam. Kaugnay niyan, magkakausap natin si Sevilio David Jr., ang Executive Director ng National Water Resource Board. Magandang tanghali po sa inyo, sir. Magandang tanghali, Sherry, at sa mga ating tagapanood at tagapakinig po. Sir, sabi nga po ng Pag-asa, 3 hanggang 4 na bagyo yung kailangan para umangat ang level ng tubig sa Angat Dam. Paano po kung hindi ito dumating bago mag-summer? Sa ngayon po kasi nasa kasalukuyan ay nasa 202, almost 202 meters po ang level ng Angat Dam. At ito po ay halos 10 metro ang baba niya dun sa normal high water level na 212 meters po. Sa ganitong panahon kasi dapat po mas maganda sana na 212 siya para po mabigyan natin ng kasiguruhan yung supply natin ng tubig
para sa Metro Manila po at kasama na rin po yung irigasyon po sa Pampanga at Bulacan. Sa ganitong punto po na medyo mas mababa nga siya ay kailangan magsagawa po tayo no ng mga tinatawag nating management no ng pagre-release ng dam ng tubig sa galing sa Angat Dam at kakibat na rin po no yung mga paghahanda no doon sa mga iba nating pwede mapagkunan po ng karagdagang tubig kung sakali po mapatuloy po na bumaba yung level ng Angat Dam para naman po mas mabigyan na natin ng kasiguruhan at meron pa rin naman tayong tubig na magagamit sa panahon po no ng mga tag-init na medyo sa ganitong panahon usually po ay bumababa talaga ang level ng dam. Hindi po talaga natin masabi kung makakatulong po yung mga bagyo din na dadating, kung meron man dadating bago po mag-summer. So yung pong ang ginagawa nating contingency plan. Opo, no? Tayo po ay umaasa na may mga bagyong darating, no? Pero kung sakali po no, na hindi dumating yung mga ganong sitwasyon, ay ito po yung pinaghahandaan natin. Kaya nga po, kakibat na rin no, yung paghahanda natin. No? Kagaya po ng mga, bukod po kasi sa Angat Dam, ay nire-ready natin sa ngayon, no? Yung mga pwede mapagkunan ng tubig, no? Kagaya po ng mga deep well, no? Naka-ready po yan para mag-operate kung kinakailangan natin ng karagdagang tubig. At yung NWSS po at mga concessionary po ay meron naman silang na-establish na mga portable na water treatment plants or water treatment facilities para po magamit at posibleng makatulong din po no, sa papagkunan ng karagdagang tubig po. Kaya ito po ay inahanda natin para po pag umabot po no, sa punto no, na kakailanganin ng karagdagang tubig na hindi po kayang i-provide ng Angat Dam, ay meron po tayong mapagkukunang ibang magagamit. Pero as early as now, sir, kailangan na ho ba tayong katulad ng siguro magbawas ng kaunti sa supply ng tubig para mapaghandaan natin yung worst scenario sakali man nga po talagang wala ng additional water na as early as now, magtipid-tipid na po. Tama po 'yun, no? Isa po 'yun sa mga plano natin, no, na kahit pa paano mag-adjust ng alokasyon po no ng tubig na nanggagaling sa Angat Dam para po ma-preserve natin no yung limitadong supply sa ngayon sa dam no. At ito pa po ay dapat may kakibat din no na kung ang pinag-uusapan po natin yung supply ng tubig para sa Metro Manila ay tayo po nakikipag-ugnayan nga po no sa WSS na ihanda po at i-ready no yung mga ibang napagkunan ng tubig kagaya ng deep wells at mga portable water treatment facilities po. So ito po yung posibleng makaragdag o makatulong no doon sa kung sakali magkakaroon ng kabawasan ay doon sa i-compensate yung kakulangan na tubig na kakailanganin po ng mga kababayan po natin. 54 years old na nga po itong Angat Dam, sir, kung saan galing nga yung 90% ng water supply sa NCR. May iba pa bang water sources para hindi po tayo dito lang talaga nakadepende? Sa ngayon po ay may mga proyekto na no, ng mga sinatawag nating paggamit ng mga pagsasagawa ng mga alternatibong mapagkunan ng tubig no, bukod po sa Angat Dam no. So nandiyan po yung mga water infrastructure project diyan po sa Kaliwa at Kanan River, diyan sa may parte ng Quezon. At sa kasalukuyan din po ay merong proyektong sinasagawa diyan sa may Marikina River no. But nga po, ito pong mga ito ay mga water infrastructure project na hindi po ganon kabilis no masagawa no. Kaya po habang hindi pa po natatapos yung mga proyektong ito, ang kailangan po talaga ay una is magkaroon po ng mga tinatawag natin mga short term no. Ano ba yung mga short term na mga interventions? Ito po yung paghahanda nga ng mga deep wells at mga water treatment facilities na pwedeng mapagkunan no, ng tubig kagaya po ng Laguna Lake at yung Marikina River po. Panghuli na lamang po, paalala sa ating mga kababayan, sir. Opo, no? Ito po kasama po no, gusto nating makiusap sa mga kababayan po natin no. Ito pong pamahalaan natin ay ginagawa po naman natin ang ating makakaya para matugunan no, yung pangailangan natin sa tubig.
Sa sitwasyon po kasi ngayon, medyo mababa ang dagdag, ay humihingi rin po tayo ng tulong sa mga kababayan po natin, no? Na para mabigyan ng kasiguruhan yung supply natin hanggang sa summer ay tulungan po tayong magtipid at gamitin ng tama yung tubig na sinasupply po sa atin sa ngayon at i-recycle po kung kinakailangan at ito po ay malaki ang maitutulong para ma-manage natin yung kasalukuyang limitadong supply na nandyan po sa Anggata at kung hindi man po dumating yung sitwasyon ng karagdagang mga pag-ulan na umaasa tayo, ay mas maganda kung ito ay mapaghandaan din natin at kasama po itong mas maaga pa lang pagtulungan na po natin. Marami pong salamat, NWRB Executive Director Sevilio David Jr. Magandang tanghali po. Latest na tayo sa showbiz. Hatid ni MJ Marfori. Hola, MJ. Cheryl, maraming K-drama fans ang malungkot sa pagpanaw ng Korean actress na si Kim Mi-soo. Hinangaan ng fans sa pagganap niya sa palabas na Snowdrop. Ayon naman sa mga report, iginiit ng kanyang ahensya na Landscape Entertainment na biglaan po yung pagkamatay ng aktres. Labis din daw nagluluksa ang pamilya ni Kim. Kaya sana raw ay wag nang magpalutang ng mga haka-haka tungkol sa kanyang pagpanaw dahil 30 years old siya ng masawi. 2018 na magsimula ang acting career ni Kim hanggang sa pumanaw nga siya ngayon sa edad na 31 in Korean time dahil kinakount po nila yung time in the womb ng isang tao doon. But anyway guys, eto na po pati yung awarding ceremonies po, apektado na rin po ng pandemya. Postpone po kasi ang Grammy Awards na nakaschedule sa January 31 po sana. Sabi ng pamunuan ng award-giving body, postponed indefinitely ang awards night. Kasunod pa rin ito ng matinding hawaan ng COVID-19 sa Amerika bunsod ng Omicron variant ng COVID-19. Pero umaasa po sila na masiselebrate ang music's biggest night soon. This Sunday naman po ang awards night ng Golden Globes pero hindi po gaya ng dati. Walang media coverage at audience ngayong taon. Bukod po sa pandemic na dahilan kung bakit hindi natutuloy ang mga bagay-bagay, nahaharap pa rin sa kontrobersiya ang Golden Globes dahil sa umunoy pagiging racist, sexist, bully at corrupt. Tumambling naman po tayo sa PBA. Medyo sad news din po para sa mga fans dahil mukhang maghihintay pa kayo ng konti bago nyo mapanood muli ang inyong mga idolo sa hardcourt. Kahit kasi pumayag na po ang Games and Amusement Board na ituloy po ang mga laro ng 2021 PBA Governors Cup sa loob ng bubble, nagpasya na po ang liga na i-postpone muna ang conference hanggat hindi pa humuhupa ang surge ng mga kaso. Naghikbit na rin po sila sa protocols. Suspendido muna ang mga team practice at binawasan nila ang bilang ng players na pwedeng sabay-sabay mag-workout. Una nang sinuspende ang PBA. Ang laro nila this week matapos ilagay sa Alert Level 3 ang NCR. Round 1 pa lang po yan ng showbiz dahil sunod po natin ang issue ng famous kotsinilyo ni Marvin Agustin noong Pasko. Paano pa ba sila makakabawi sa katakot-takot na pambabash sa kanila? At eto pa po, mapapawaw kayo sa singing talent ng anak ni Marian Rivera at Dingdong Dantes sa pagkanta. Abangan nyo yan. Susunod, ilang lolo at lola sa Caloocan first time na naturukan ng bakuna kontra COVID-19 ngayong araw. Pero bakit nga ba ngayon lang? Yan at iba pa sa pagbabalik ng One Balita Pilipinas.
First dose na sa wakas ng COVID-19 vaccine ang daan-daan mga lolo't lola sa Caloocan. Para sa update, makibalita tayo live mula sa Caloocan kay Greg Gregorio. Greg, unang tanong, bakit ngayon lang daw sila nagpabakuna at paano sila nakumbinsi? Nako Cheryl, yung ilan sa mga nakausap natin kanina dito sa Kalayaan Elementary School para sa bakuna ng mga senior citizen ay aminadong natakot daw sila sa mga bali-balita noon na yung bakuna ay may masamang epekto sa katawan. Meron pa nga nagsabi, Cheryl, na natakot siya doon sa mga nagsasabi dati na nagiging zombie daw kapag nakakuha ng COVID-19 vaccine. Pero after matapos ang ilang buwan kung saan yung kanilang mga kaanak, kaibigan ay nakatanggap na rin ng bakuna, ay nakita naman daw nila na walang anumang masamang nangyari sa mga ito. Kaya ngayon ay nakapagdesisyon na silang tumanggap ng bakuna. Kabilang din daw sa nagpakumbinsi sa kanila na makatanggap na ng COVID-19 vaccine ay yung tumataas na bilang ng hawaan sa buong bansa ngayon. Cheryl? Para lang ba sa seniors yung bakunahan ngayon dyan at paano makakapagpabakuna? Cheryl, itong nagaganap na bakunahan ngayon ay sabay-sabay na yung mga senior citizens na kukuha ng first dose at booster shots, pati na rin yung pagbabakuna sa adult population. Gaya ng inyong makikita sa aking likuran, sabay-sabay na nga sila. Pero mayroong special lane para sa mga senior citizen na magpapabakuna. Kahit na yan pa ay booster o first dose. Ngayon nga alas 12 ng tanghali, nasa 180 na yung mga senior citizens na nakuha ng first dose. Bukod pa dyan yung higit sa 200 mga senior citizens na nakabooster. Ang proseso lamang ay dapat rehistrado dito sa vaccination program ng Caloocan City dahil ito ay sa Caloocan City. Pero pwede rin daw magpabakuna dito para sa booster yung ibang mga yung ibang mga individual kahit hindi residente ng Caloocan dahil pinatutupad na Vax as One sa buong Metro Manila. Cheryl? Kumusta yung COVID situation sa Caloocan at ilang porsyento na ba ang bakunado? Cheryl, ang nakuha nating detalye sa kasalukuyan ay yung vaccination rollout dito sa barangay Bagong Silang. Ayon sa kanilang kapitan ay mayroon silang 402,000 population at nasa 70% na ng kanilang populasyon yung nababakunahan. Isa pang nakuha nating detalye ay yung vaccination rollout sa buong NCR. Ayon kay NCR DOH NCR Regional Director Dr. Gloria Balboa, mahigit 10 million na yung fully vaccinated sa buong rehiyon. Pero nasa 800,000 pa yung kailangan nilang mabakunahan at nasa 50,000 dyan yung mga senior citizen na hindi pa nakatatanggap ng kanilang COVID-19 vaccine. Mahigit daw na mabakunahan ng mga ito, lalo tumataas na naman yung bilang ng hawaan. Batay nga sa report kahapon ng DOH, 69% ng bagong mga kaso ng COVID-19 ay nagmula dito sa NCR. Cheryl? Maraming salamat, Greg Gregorio. Ilang PWD naman ang nabigyan ng pag-asa ng kanilang LGU sa Antipolo. Ang hiling nilang makalakad, nagkatotoo nang marigaluhan sila ng libreng prosthetic legs. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeda Pascual. Mapapasana all kakalaga sa programa ng Antipolo City. Meron silang rehab consultation o libreng prosthetic legs sa mga PWD, taga Antipolo ka man o hindi. September 2021, sinimulan ng Antipolo LGU ang programa. Kasama sa natulungan at nabigyan ng prosthetic leg ang batang si Lenin. Simula nang ma-post ito sa social media, dumami na ang lumalapit sa kanila. Kahit po hindi taga-Antipolo, basta nangangailangan po ng procedure at ng prosthetic legs, no? Hindi lang po yung prosthetic legs, ma'am, no? Kasama pa po yung mga rehab. Isa si Paul John sa mga nagbakasakaling mabigyan din ng prosthetic leg. Hindi naman siya nabigo dahil nasukatan na siya at naghihintay na lang na maibigay ito sa susunod na buwan. Aksidente po ako sa motor. Lumapit po ako para po sana makalakad ako muli. Mahal po yung artificial leg eh. Ay, kamala kaya wala po akong pambili.
Sa mga nagtatanong kung ano ang requirement, sabi ng CSWD Antipolo, basta kailangan mo ng paa. Yun lang, wala nang iba. Sila na rin mismo ang maghahatid sundo sa inyo. Sa ating mga kapatid po na PWD, no, lalo po yung may mga amputated legs po at kailangan po na prosthetic legs ay wag po tayong mahihiyang lumapit. At also, ang aming pong opisina sa CSWD po ay we make sure po na i-assist po kayo. Para sa ibang PWD na may parehong kondisyon, may pag-asa pa pong naghihintay sa inyo. Sa mga interesado, makipag-ugnayan lang sa mga numero at email address na nasa inyong mga screen. Salubungin natin ang bagong taon na may pag-asa, pananalig at tiwala lang na hindi pa huli ang lahat. Mobile Journal Yeda Pascual po, hatid ang mukha ng balita. Diyan lamang po kayo mga kapatid, magbabalik pa ang One Balita Pilipinas. At heto naman, isa pang paalala na importanteng sumunod at huwag takasan ang quarantine. Ano-ano ba ang proseso rito? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeda Pascual. Mataas na kaso ng COVID-19, Omicron variant at mga quarantine skippers. Ilan lang yan sa sumalubong na balita sa bagong taon natin. Maraming Pinoy tuloy ang takot ng magbalik bayan. Ang one-stop shop ang naatasan ng gobyerno na mag-asikaso sa mga umuwing overseas Filipino. Ito ay interagency na binubuo ng 6 na ahensya, kabilang ang Bureau of Quarantine, Department of Tourism, OWA, Philippine Coast Guard, Maritime Industry Authority at Manila International Airport Authority. Lahat may kanya-kanyang responsibilidad. Paglabag po ng airport, ang unang-una pong makikita nyo is the Bureau of Quarantine po. Kami po ang nag-i-screen kung meron silang mga sintomas tulad ng lagnat, using our thermal camera po, thermal scanner, and tine-check natin yung mga mandatory requirements nila like the vaccination card and the RT-PCR test po. Sunod na dadaan ang mga pasahero sa DOT, OWA at Marina para ma-designate sila sa mga hotel kung saan sila ika-quarantine. Bibigyan din sila ng orientation ng mga dapat gawin pagdating sa hotel. Ang Philippine Coast Guard at MIA naman ang mag-a-assist sa kanilang sasakyan. Magtatagal lang ilang araw sa hotel depende kung saan galing bansa ang isang returning overseas Filipino. Pag negative po, pwede na po silang makauwi sa bahay. Doon naman po sa mga positive, ito po ay kinukuha ng Bureau of Quarantine at dinadala po sa Bureau of Quarantine Hotel Facilities. After nun po, padideclare sila as
hindi na nakakahawa, pwede na po silang bumalik sa family nila. Paalala naman ng Bureau of Quarantine, kahit na negative at nakalabas na sa quarantine facility, dapat tapusin pa rin ang 10 to 14 days na home quarantine. At syempre, sumunod sa minimum health protocols sa lahat ng pagkakataon. Wala pong mawawala kung tayo ay sumusunod sa mga paalala para rin sa ating kaligtasan at sa ating mga mahal sa buhay. Mobile Journal Yeda Pascual po, hatid ang mukha ng balita. Round 2 na po tayo na showbiz. Tuloy pa rin po ang food business ni Marvin Agustina Cochinillo sa kabila ng kaliwat kanang reklamo na natanggap niya noong Pasko. Matatanda ang maraming customers ang na-disappoint dahil bukod sa late dumating ay hindi na raw malutong ang in-order nilang cochinillo. Nag-issue pa ng public apology si Marvin. Pero dahil po sa nangyari, back to original style ng operations ang negosyo nila. Ibig sabihin, hindi na raw sila mag-a-arrange ng delivery para iwas aberya. Sa ganitong paraan din daw ay masisiguro nila na quality pa rin ang cochinillo na makukuha ng kanilang customers. From comedy queen to Queen Elsa? Yan ang bentang TikTok video ni Ay de las Alas na ngayon ay nasa Amerika. Pinaaliwan ng netizens ang video ni Ay habang naka-Elsa costume at nag-lip sync ng Let It Go sa snow. All smiles ng si Ay pero sobrang lamig daw talaga at tiis-tiis na lang para may paandar sa TikTok. Nagsilbi naman daw niyang cameraman ang husband na si Gerald Sibayan. Watch this. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn away and slam the door. Eto ha, isa pang kinagiliwan online, si Zia Dantes at an early stage ay may talent na po talaga when it comes to singing. Pinost nga ng kanyang mommy Marian ang video ni Zia while singing Dance Monkey. Sabi pa nga ni Marian, manang-mana raw sa kanyang anak with matching laughing emoji. Pakinggan nga natin si Zia. Oh my God, I see you when you shine. Take your hair, put it in place and more than mine. You know you stopped me there while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you every time. Wow! Bana nga ba kay Mommy Marian? Anyway guys, yun ang latest sa showbiz. Balik sa'yo, Cheryl. Thank you, MJ. At yan po ang mga bumabanderang balita at public service sa inyong tunay na kasangga sa tanghali. Paalala po, mag-mask, mag-face shield kung kinakailangan, ugaling maghugas ng kamay at huwag kalimutan ng social distancing. Hanggang bukas, dito sa Balitaang magpapabusog sa inyong kaalaman. Ako po, si Cheryl Cosim. Kami ang 1PH, teleserbisyo para sa Pilipinas. Mera light muna tayo para life alright. Salamat, Spree! Lights out, lights out. Someone is going